It's me, Gtav and ayun, so ito yung bago nating channel for gaming. So para simulan ko, bumili ako ng bagong mouse and keyboard tsaka gaming headset sa Lazada. So yung seller niya is si Easy PC. So nabili ko siya sa halagang 798 kasama yung shipping. Bali yung Rakk illuminated gaming headset na color red, ikakahalaga siya ng 353 pesos. At yung keyboard and mouse naman na Rakk din siya, pero hindi siya yung may LED na ilaw. Ano lang siya, yung regular na mouse and keyboard na black. Bali, yun naman, nagkakahalaga naman siya ng 395. So halos magkasing presyo lang sila, pero yung isa kasi mouse and keyboard na siya. Tapos ang shipping fee natin is 50 pesos. Kaya naging total niya is 798. Almost 800 na din. Pero yun nga, set naman na siya. So yun, unbox na natin. Bali ito nga pala, na-order namin nung... Kanya ba natin order today? Kanya ba natin ito in-order? Last week lang. Last week lang? Friday. Siguro mga... Friday. Ilang araw na? Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday. 6 days. Bago siya nakarating sa amin. Kaya ito na rin yung napili ko kasi isa to sa legit na seller. Tsaka kung sakaling bibili man kayo, bumili na kayo nung madaming feedbacks tsaka comment. Kasi doon nyo din mababase kung legit yung mabibili yung item. Kasi kadalasan ngayon, scam. Pag minsan minamalas-malas ka pa, ang binibigay nila sa inyo yung gamit na galing sa ibang buyer na binalik sa kanila, binebenta pa nila sa iba. So, ito. Simulan muna natin dito sa headset. Bali wala kasi siyang box. Nakalagay lang siya sa ano. Sa... Ano tawag dito? Nakalagay lang siya sa ano eh, oh. Pero, sigurado ko maganda to. Kasi bago ko to binili, nagbasa ako ng feedback. Kasi yung pinag-iisipan ko nung una is yung Bad Wolf o kaya ito. Ito na guys. Tcharan! Oh ha? Oh ha? Oh ha? Ang ganda men. So, yun, may tatlo siyang plug. Hindi ko alam kung para saan tong green. Okay. Para sa ano nga pala siya, sa headphone. Tapos yung pink is for mic. Tapos ito yung para sa LED niya. No? Para umilaw yung ilaw niya. May ilaw siya dito eh. Ayan. Nailaw yun dyan. So, yun. Yung loob niya is may foam. Makikita niyo naman. Yes, ang ganda nung pagkakagawa ng foam niya eh. Siguro ano to, para comfortable yung nagsusuot. Then, adjustable din yung volume niya. Ayan. Na-adjust yung volume dito eh. Okay, so, ano pa ba? Ayan, ito, may built-in mic din siya. Maliit niya lang. Built-in mic. Tapos, mamaya ipapakita ko sa inyo yung actual na itsura niya pagka nakasaksak na. Kasi may ilaw siya eh. Okay. So, punta naman tayo ngayon sa mouse and keyboard.
keyboard niya, magkasama niya yata sila sa isang box. Bundle talaga siya. Oh. Yan. Bundle talaga siya, kaya isang box lang paling ginamit. Kasi yung dumating kanina, ina-expect ko 3 box to. Kasi wala nga yung mouse. Nakikita nyo ba? Yun. Yun yung mouse. Talagang magkasama sila. So, ito na rin yung binili ko para katulad nitong headset na nabili ko. Kasi maganda yung Rakk. Mostly ito yung nakikita ko sa mga computer shops na ginagamit. So, ito yung mga headset na maaasim. Pero, yun. Ito naman kadalasan dun sa mga shop na na mga matatanda naman yung naglalaro, kagaya ng mga Dota 2. Kasi kadalasan yung maaasim sa mga piso net. So, yun. Okay. Ito naman is yung Aptas V2 keyboard mouse combo. Yun. So, magkasama nga talaga sila. Then, kung makikita mo yung wiring niya, hindi siya yung kagaya nung sa... Currently kasi ito yung ginagamit ko sa A4 Tech. Yan. Kasi para talaga sa office tong ginamit namin na PC ngayon eh. So ngayon, nagawa ko ng channel para makapagawa ko ng gaming channel. Kasi, syempre, para ma-video ko din yung mga games na nilalaro ko para ma-share ko sa inyo. So, yun, bumili ako ng bagong mouse and keyboard para gagamitin naman ni EJ yung isa, itong A4 Tech. Siya yung gagamit dun sa isang laptop namin para magkasama kami sa game. Yan. So, ito nga pala yung cord niya. Kung nakikita nyo is kakaiba siya, para siyang yung tela. Kumbaga, pang gaming siya. Pero yun nga, hindi siya yung RGB na ilaw. Pero makikita mo maganda yung quality niya. Ayan, ito yung logo ng Rakk. Tapos punta naman tayo ngayon sa keyboard. Yes! Guys, ang ganda. Hindi ko sure kung mechanical siya. Hindi ko sure kung mechanical ba ito. Pero tingnan nyo, may tunog siya. Hindi ko sure kung mechanical talaga to. Pero maingay siya compared dito sa A4 Tech. Tapos yan. Ang cord naman niya is yung normal cord. Hindi siya kagaya nung sa mouse na parang may tela yung cord. Pero yung itsura niya, okay naman. Kung pang gaming. Kasi ito mo, meron siya ng extension dito sa baba. Parang patungan siya kasi nito. Wrist. Patungan siya ng ganun. So, kapag naglalaro ka, sakto siya dito. Magagamit mo to pang gaming talaga. So, yun. Ano pa ba? So, yan. Saksak ko lang yung headset para mapakita ko sa inyo yung itsura niya kapag nailaw. Kahit dito lang muna sa harap. Basta nakasaksak yung USB, may kita mo na siyang nailaw eh. Yun. So guys, sumilaw na siya. Yeah, boy! Yee! Feeling gamer! Oh, ha? Oh. Tapos try natin isuot. Okay. Adjustable pala yung ano niyo. Try natin isuot. Yeah, boy! Ganda, oh! Ano siya? Gusto ko niya. Gusto mo rin? Sige, bibili tayo ng isa pa. Pagka may donate sa atin ng stars, bibili tayo. Hindi, pero real talk, sa halaga ng headset na to,
parang sobra pa yung quality niya sa halaga ng headset na to. Kaya di kayo talo kung bibili kayo ng headset na to. Ilan yan? Ano to eh, parang 345 lang. Oh, yun nyo naman. Ang ganda ng quality oh. Oh. So, pinili ko nga pala is yung sa keyboard, kaya pinili ko yung ganito na lang kasi wala tayong budget. So, naghahanap ako ng pasok lang sa budget ko na nailaw, yung may RGB. Yung nga lang, madami. Kaso, ano sila yung nagbasa ko ng mga comments, halos sa karamihan doon, pag hindi sira yung dumating sa kanila, after 1 month or 2 weeks, nasisira na agad. So, bumili na ako ng maganda yung brand, then maganda yung quality niya rin, pero hindi nga lang siya yung nailaw, kaya ito na lang yung binili ko. At least magka-same brand silang tatlo. So, sa tingin ko naman magkakaigi na yun. Soon, saan na lang siguro ako mag-upgrade nung totoong mechanical keyboard na may RGB. Okay? So, yun. Pakita ko na lang sa inyo mamaya pag nakasaksak na. That's it guys, sana nagustuhan niyo yung unboxing video natin, and sa susunod sana may pakita ko sa inyo yung PC build ko. So ito naman hindi naman ito nagkakahalaga ng malaking halaga na PC. So tingin ko pasok siya sa mid-range, hindi naman siya yung low-range na PC. Pakita ko sa inyo kung saan ko nabili siya, ano yung specs niya, tsaka sample na rin ng games. Kasi dito ko rin may papakita sa inyo kung ano yung mga games na nilalaro ko. Okay, so please don't forget to like, share, and subscribe. So ito nga pala yung padalo ko ng channel. So yung first channel ko is Gtav. So yun, doon naman ginagawa ko yung mga car vlog tsaka motor vlog ko. So dito i-like nyo Gaming G. So ito yung gaming vlogs ko na mangyayari. So yan, kita-kits na tayo sa susunod.